So ngayon guys, ang gagawin nating video, naisipan kong why not to do a makeup. Yung halimbawa, nagmamadali kayo, wala na kayong time. So, binigla kayo ng asawa nyo na katulad ng nangyari sa akin almost like every day. So, halimbawa ngayon, hey, tara kakain tayo sa labas, blah blah blah, tapos hindi ka pa nakaredy. Yung parang ano lang, very simple na makeup, nabubuhayin lang natin yung mukha natin na hindi halatang yung parang kagigising mo lang, yung parang nasa bahay ka lang, nang walang kung ano-ano sa mukha. So, yun yung gagawin natin ngayon guys, yung mag-makeup tayo ng yung parang on-to-go makeup lang na madalian lang, tapos na yung nabuhay yung mukha mo, blooming yung mukha mo, nang hindi masyadong kailangan ng maraming time. So, ayun guys, let's start na. Mag-makeup na tayo guys. I'm excited. Kamusta kayong lahat guys? So, ganito ako pag bored. Naisipan ko, I'm bored today. So, I just watching all the vlogs and stuff, and so I get bored already. I am just finished editing one vlog, so it's ready to upload. So, ngayon, na-bored ako, wala na akong gagawin. Why not to do a sit-down video while doing makeup? Yung buhayin lang natin yung mukha natin para basta buhayin lang yung mukha natin. Wala na. Buhayin lang natin yung mukha natin. Kung halimbawa nagmamadali kayo, wala na kayong time masyadong mag-makeup, so bubuhayin lang natin yung face natin ng ano lang, very simple lang. So, ganito guys yung ginagawa ko pag nagmamadali ako. So, naka-primer na ako. So, ang gagawin natin, gagamit tayo ng foundation. Ito yung gagamitin kong foundation guys. Yung itsura niya. Yung itsura niya. Kunti na lang, hala. Kailangan ko nang bumili. This is one of my favorite foundation. Kunti na lang siya guys. Ayun na. Kunting-kunti na lang. Yan. So, bilisan na natin. Lagyan na natin yung buong face natin. Yan. So, ganito guys ang ginagawa ko pag gusto ko lang buhayin yung mukha ko. Ayan. Okay na yan. Tapos, gagamit tayo ng brush, guys. Sa ngayon, gagamit ako ng brush. I-blend natin siya ng bonggang-bongga. Yan. Ang ganda talaga ng foundation na to guys. Yan, ganyan lang. Ito talagang foundation na to guys. Ang ganda-ganda. Kailangan kong bumili bago ako maubusan ng foundation. Yan lang ginagawa ko pag nagmamadali ako, kasi ayoko na yung parang yung mukha ko kagigising lang. So, yan yung ginagawa ko. Ayan guys, ang coverage oda. Tapos, ayun yung kabila. Hindi pa siya nabiblend. Blend na natin ng mabilisan guys. Huwag nyung gagawin yung ginagawa ko, kasi minsan yung ginagawa ko, dinadap-dap ko lang siya. Baka maubusan tayo ng oras. Ayan. So, i-blend na natin na. Ang kinis talaga ng foundation na to guys. Oh. Yan. Yan yung gusto ko sa foundation, kasi nabubuhay yung mukha ko.
Ganito yung ginagawa ko guys pag nagmamadali ako. Hindi na ako. Kasi pag alam nyo, kung mga mahilig kayo sa makeup, matagal talaga mag-makeup pag gusto nyo yung makeup nyo talaga bonggang-bongga. So, matagal talaga mag-makeup. Minsan, inaabot ako ng an hour kaka-makeup pag talagang yung gusto kong makeup na talagang pang bonggang-bonggang makeup talaga. Ayan na guys, so ang ganda talaga ng foundation na to, oh. Ayan na. Hindi siya ma-coverage yung mga pimples ko, pero maganda yung coverage niya. So, naset na natin yung foundation guys. Next na gagawin natin, magbe-bake tayo kasi lalagyan lang natin ng konting powder yung mukha natin. So guys, ito yung gagamitin nating Maybelline na foundation. Isisit ko lang siya sa buong face ko. Ganyan. Ganyan guys. Dinaano ko lang siya, dab. Ganyan. Alam nyo guys, parang minsan pag lang, naka-foundation lang ako. Tsaka blush on. Kasi pag nagmamadali nga, yung point lang natin ngayon video na to, yung parang wala kang masyadong time. Yung gusto mo lang buhayin yung mukha mo ng konti. Ganyan. And then, tapos ka na. So, ayan guys. Ang ganda talaga ng foundation na to. Ayan. Ang paglagay ko guys, ginaganon ko lang, tapos ginaganon ko lang siya ng dahan-dahan lang. Ganyan. So, okay na ako dyan. Ayan, yan. Diba, nabuhay yung mukha natin. Foundation lang yan. So, tapos na tayo sa foundation guys. Ang next, magbablush tayo. Ang gagamitin kong blush, ito yung parang, ano ba to? Face paint, lip and cheek tint. Yan yung gagamitin natin. Maglalagay lang ako ng konting-konti sa ko. Parang napadami. Ayan, ganyan yung kulay niya guys. Tapos, lagyan natin yung cheeks natin. Ayan. Ganyan yung itsura niya. Napadami ata. Napadami. Napadami yung lagay ko. Ganyan ang gagawin natin. Ganyan. Sorry sa noise guys. Ang lakas ng ingay no? Lagyan din natin dito sa ng konti. So, dito palagi ko siyang nilalagyan ng konting-konti lang naman. Tapos dito. Ganyan. Yan. Parang daw tayo, oh. Ganyan yung ginagawa ko, guys. Pag nagmamadali ako. Ganyan lang siya. Okay na yan. Okay na ako dyan. So, yan. Tapos na tayo sa foundation and then blush. Tapos, ang next guys. Ayan ang ganda. Very simple lang. Parang lang tayo. Ayan diba? Nabuhay yung mukha natin kahit ano. So, ayan. Tapos na tayo sa foundation and blush. Next, yung naman. Siyempre, importante yung kilay natin. So, ang gagawin natin, magkikilay tayo ng yung parang natural kilay lang. Tingnan natin kung kaya kong gawin to. Yung parang natural na kilay lang natin. So, magkikilay na tayo guys. Nabuhay yung mukha ko. Sobrang nabuhay yung mukha ko. Ito yung gagamitin ko. So, magkikilay tayo guys. Yan. Hindi ko sinisave yung kilay ko guys. Ganyan lang. I mean, hindi ko siya pinapakapal ko siya eh.
Kaya bushy siya, pinapakapal ko siya. So, ayan, magkikilay tayo. Paano kaya yung, try ko siyang, yung very natural na lang, kilay. Yung natural na kilay lang. Itin natin dito. So, okay na ako dyan, guys. Parang simple lang. So, sa kabila naman tayo. Sa kabila, guys. Yan. Yan. So guys, okay na yung kilay. Ala, nabuhay daw yung mukha ko. Ayan na guys yung itsura. Kilay lang, tsaka And then, so next na gagawin natin yung mata natin. Simplihan lang natin. So magagamit ako ng ito guys na brown. Gagamitin natin to. Ilagay natin sa eyelid natin. Maglagay tayo sa eyelid. So, ayan na guys yung eyelid natin. Tapos na. So, ang ginagawa ko, kino-curl ko lang ng curl lashes yung pilik mata ko. Ganyan. So, ayan na guys. Ganyan lang yung ginagawa ko pag mabilisan lang. Hindi na ako naglalagay ng kung ano-ano sa mata ko. Ganyan lang siya. And then, kilay, of course, kasi importante yung kilay. And foundation and blush on. And, whatever you have, like, what do you call that? Lip gloss na meron kayo. Yan lang yung ginagawa ko guys sa mukha ko pag nagmamadali ako na wala na akong masyadong time. So yan lang guys, yan yung itsura. Yan. Ayan yung itsura niya, 'di ba? Yan, very simple lang na makeup na wala kang time, nagmamadali. Oops. So guys, ayan yan na yung itsura para makita niyo yung yung talagang itsura niya guys, yung difference ba sa ring light tsaka sa walang ring light. Pasensya na sa tawag dito sa ingay yung kasi nasa bathroom kasi ako guys. So ayan na yung itsura ng makeup natin guys. Yan, very simple lang. Yan lang ginagawa ko pag nagmamadali ako nang wala na akong time.
So, nagli-lip gloss lang ako. Ang importante yung mukha ko. Naglalagay talaga ako ng foundation. Tapos, blush on. Tapos, wala, konting ano lang sa eyelid ba, nang medyo magkakulay lang yung eyelid ko. Walang mascara, walang liquid eyeliner. Kinroll ko lang siya ng curler. Kasi pag kinocurl ko yung pilik mata ko ng curler, parang, ewan ko lang sa akin lang to ha, sa experience ko lang, parang yung mata ko lumalaki siya, tsaka yung nagiging awake, tapos simple lang yung ano ko guys, ayan yung tawag dito, ayan lang yung kilay kong ginawa, ganyan lang siya, hindi masyadong walang kaanuhan, bonggahan, ganyan lang siya, tsaka yung blush on, tsaka yung lip gloss, kung anong mga lip gloss na ginamit ko. So, ayun lang yung ginagawa ko pag wait nangalay ako. So, yun lang guys yung ginagawa ko pag nagmamadali ako. Basta ayoko kasi yung lalabas ako ng ano, yung tawag dito, yung parang kagigising ko lang, kaya talagang naglalagay ako ng foundation, yung mabilisan lang. Foundation, blush on, tsaka kilay, tapos on to go na ako. Ayun lang guys yung ginagawa ako. So, ayan lang, very simple lang guys, diba? Yan. Yan, oh. Oh, yan. Ang bongga yan, oh, yan. Zoom, oh. Yung kilay natin, yung ano, blush on, tsaka yung lip gloss. Ayan na yung ginagawa ko guys. Oh, ayan. Dito tayo sa may ano. Yan. Ang ganda, alam mo guys, ang ganda talaga ng foundation na yun. Kaya, malapit na akong maubusan. Hindi pwedeng hindi ako maubusan kasi yun yung ano ko, yung pinaka-paborito kong foundation. Ang ganda ng coverage niya guys. Hindi ma-cover yung mga pimples ko. Yung mga tawan acne, yung mga peklat ba ng pimples ba, yung acne marks, pero yung coverage niya talaga ang ganda. Kahit tatlong ipatong mo yung foundation na yun, yung mukha mo parang wala ka lang na foundation na nalagay. Sobrang light lang siya, na ang ganda talaga ng coverage guys. So, ayun guys yung itsura ng mukha ko yung difference ng walang ano, ring light. So, nandito tayo sa ano ngayon, sa tawag dito sa banyo. So, ayun o, ang ganda, diba? Parang ano lang, very natural lang, parang na ano lang, bloomingan ba yung look natin ngayon. So, sana na-enjoy nyo guys yung video na to. If you like my video today, give me a big thumbs up. And maraming salamat sa panonood hanggang sa dulo. Thank you so much, and I will see you on my next vlog. Guys. Bye. Bye everyone.